Ito na yung naluto nating chicharon na tarukog. Magninegosyo tayo nito. Katapos ko lang mga kasinag maglinis nung gagawin po nating chicharon. Kung maalala niya yung kahapon na kinuha natin tarukog, ito na siya mga kasinag. Oh. Ayan na po siya. Ibibilad ko na ito mga kasinag sa araw. Sana po makuha natin yung tamang proseso ng paggawa ng chicharon nito at ng may dagdag income. Sana mapalubo natin ito na kagaya rin ng sa balat ng baboy para maging quality at mag-click talaga yung ating negosyo. Yan o, ibibilad natin. Diyan naman si Lumisis o. Ayun o. Gumarites. Dito natin ito ibilad sa taas. Ayan na mga sinag. Ayan na siya oh. Diyan natin yan ibibilad. Maghapon yan dyan. Kasi maganda ng init ngayon. Kung mapapansin nyo kahapon, napaka baulan. Grabing tindi ng ulan kahapon. Ngayon, mainit na. Tapos, update muna dito mga kasinag. Ito pala mga kasinag, pinto na ito. Nung isang araw ko pa, tinik-tik. Kung mapansin nyo, pantay na yan. Sukat na yan. Tapos hinukayan ko na rin doon sa mga gilid. Yan. Isasalpak na lang po itong pinto. Yan. Itong pinto na isasalpak na lang yan. Pati itong hamba. Yan. Ito, kung mapansin nyo itong sa kwarto na ito. Yan. Okay na rin yan. Tapos dito. Yan. Hinati ko na yung mga hollow block niyan. Binarawasan ko na yan. Kaya ilalagay na lang dyan yung mga hamba at pinto. Tapos dito, ganun din po. Yan o. Di ba? Labas na nga yung bakal dito. Saktuhan na ito mga kasinag. Itatapal na lang to. Hiling ko lang sa inyo mga kasinag. Huwag nyo pong skip ang mga ads sa aming video. Nang makaipon-ipon po kami. Para matupad yung pinapangarap namin. At nang maipaayos ko itong bahay na itong mga kasinag. Kasi sa ngayon mga kasinag, wala naman akong ibang source of income sa araw-araw kundi pagbablog lang po. Ito lang ang aking pinagkakakitaan. Tapos yun nga, yung sa tindahan ni Mrs. Hindi naman pwede kasi namin mga kasinag na lahat na lang hugutin doon sa tindahan. Kung ganun ang gagawin namin, imbis na paangat, pababa ang mangyayari. Kaya ito pong hiling ko sa inyo sa lahat po ng nanonood ng aming mga video, wag nyo pong skip ang ads para makatulong po sa amin nang may maipambayad ako mga kasinag sa magtatrabaho dito sa bahay. Ayan lang po ang hiling ko sa inyo. Hindi pa kaya ako nakasubok mga kasinag magkabit ng pinto, kung paano magkabit ng pinto at yung hamba na yan. Pero kung marunong ako na sana. Kaso nga mga kasinag, wala po akong idea. Kahit panuurin ko naman sa YouTube, mahihirapan din ako. Kaya hindi ko pinapangahasan na ikabit. Baka mali pa yung pagkabit ko. Tapos yung tuhi pala mga kasinag na kinuha namin nung nakaraan, di ba nagtira ako nun? Ito na lang mga kasinag yung natira doon sa tuhoy na ang gagawin nating chicharon. Ilang araw na hindi uminit, nilagay ko lang sa rep. Sana magawa ko rin to. Ngayon ibibilad natin. Ayun isabay natin doon sa ano na yun, sa tawag nito. Isabay natin dito sa tarukog na ito na gagawin natin. Sana makadiscover ako mga kasinag ng isang product na masabi kong sa akin talaga. Sana makadiscover tayo mga kasinag ng isang produkto na nagmula dito sa amin sa Saroma. Ayan, ibilad natin dyan. Mamaya mainit naman yan. Diyan naman natin ilagay yan. Baka kainin ng pusa. Saan ko kayo mailagay? Dito. Bilad mo natin dito. Tayo mainit. Dito. Yan. Diyan naman natin ilagay siya. Ilang piraso na lang. Sana mag-click yung mga pinaplano kong ito. At na meron tayo ng sariling produkto.
Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, kararating lang namin galing sa pamimili ng mga paninda ni Mrs. sa Banwaan. Pagdating ko nga, ito agad ang aking kinuha. Ayan. Ito na mga kasinag yung tarukog na nakuha natin. Ito lang po siya lahat nung na bilad. Nagkurupis na siya. Oh, ang dami nito, ganyan na lang oh. Ganyan lang siya karami. Ngayon mga kasinag, lulutuin na natin to. Gagawin nating chicharon. Ipakita ko sa inyo mga kasinag ha. Lutuin natin. Magpainit naman tayo ng mantika. Lagyan ng tarukog. Pero hindi pa siya ganong mainit. Kasi hindi pa siya ganong lumulubo. Medyo malamig pa yung mantika. Ito na yung naluto nating chicharon na tarukog. Hindi siya quality. Dapat mapalubo ko siya ng parang chicharong baboy. Lumubo siya, maliliit lang oh. Hindi siya tumuloy. Kulang yata ito sa bilad. Pagka ganito. Tapos yung kanyang gitna, kung mapapansin nyo mga kasinag, madaling masunog yung kanyang gitna. Yan oh. Paano ko ba ito mapi-perfect? Dapat lumubo siya ng ganyan mga kasinag oh. Para maging quality ito. Kasi pagka ganito, hindi pwede ito. Field tayo. Sablay po yung chicharon natin ngayon mga kasinag. Pero, malutong siya. Ayos yung lutong niya. Kasi ito mga kasinag, kanina pinakuluan ko na ito sa Ricardo. May sangkap na siya. Okay yung lutong niya. Ayos. Medyo matigas yung gitna. Dapat siguro nito sa susunod na gagawa ako nito, aalisin ko na yung gitna. Kasi madali siyang masunog yung gitna niya. Kasi purong laman kasi yung pinakang ano niya parang dila. Purong laman. Kaninang umaga kasi binilad ko ito. Ngayong hapon niluto ko na. Siguro, kulang siguro sa bilad ng mga kasinag. Bukas, magkukuha ulit ako ng tarkog. Paghibas ng dagat, kukuha ulit tayo. Ayos yung lasa niya, malasa. Panalo naman siya mga kasinag. Okay yung lasa. Tapos yung crunchy. Okay siya. Kaso lang, hindi quality yung ating product. Pagka ganito hindi kasi quality ito mga kasinag. Bukas, try ko ulit magkuha. Sana ma-perfect ko na. Kasi gustong gusto ko mga kasinag magkamero ng sariling product talaga. Yung gawa ko talaga. Kaya sumusubok ako ng mga seafoods na pwedeng gawing chicharon o gawing crackers. Susubukan ko talaga sila. Ngayon, hindi man tayo nagtagumpay. Baka sa masusunod na try ko. Kung hindi pa rin, sa susunod baka sakali na mag-success na tayo at magninegosyo tayo nito. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers na tumatangkilik ng ating YouTube channel, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Update ko lang po ulit kayo bukas at manguha ulit tayo ng tarkog. Bye bye!